Good day Cavite, good day mga kalakbay. Ayun, dapat may lamerta kami ni Master Bitoy ngayong araw, kaso since naglandfall kagabi si Pipito, minabuti namin mag-cancel. Ngayon bali hindi tayo maglalamerta, bali gagawa lang tayo ng quick bike check regarding dun sa ginagamit kong bike, si Harvey, yung partner ko sa lahat ng lamerta. Yun mga kalakbay, so right now napakilala ko sa inyo si Harvey, yung aking Haro Double Peak 29er Trail, yan, 2020. Yun, since newbie lang din naman ako sa biking, nag-start lang ako nitong nag-start yung lockdown. Ayan. Hindi ako masyado pa technical, I mean konti pa lang din yung alam ko, so ang ginawa ko, nag-research ako, then pinilit kong nagbasa-basa ako about sa components ng bike. So ito lang yung siguro kaya kong i-share sa inyo about sa mga main components lang. Ayun. Sana makatulong, and kung comment lang kayo sa baba kung may mga gusto kayong idagdag. Ayun. Okay, so simulan natin sa frame, no. Yung frame niya is alloy 6000. Yan. Tapos medium size. Yan. Si Harvey, ayun, na-acquire ko siya last June. Yan. Or July ata, hindi ko na maalala. Tama, July. Ayan, isa siyang XC mountain bike, cross country. Ayan. Ngayon, kung mapapansin nyo, yung top tube niya is medyo naka-slant. So, very versatile siya. Pwede siya sa pambabae, pwede rin siya sa panlalaki. Saka mas madali kang mag-dismount. Then now, punta tayo sa cockpit, no. Yung handlebar niya is from pivot. Ayan. Ayan. 740 mm yung niya, mid-rise. And then yung stem niya is pivot also. Siguro around 50 or 70 nga ata to. Yun. No, 50 nga ata. 50 mm. Zero negative. And then yung headset niya is pivot also semi-integrated. Tapos yung seat post niya is 31.8 mm, pivot din. And then yung saddle niya is stock from Haro. Ayan. Then yung handle grip niya is WTB. Ayun, yung head tube niya is non-tapered, straight. Yung fork niya is suspension fork, coil suspension from Suntour XCT. Yan, 100 mm travel. Then ayan, quick release na rin siya. Ayan, right now punta tayo sa drivetrain. Ang drivetrain nito is Shimano Altus 9-speed. Ayan. Then yung brake set niya is Shimano MT200. Yung kanyang front derailleur is also Shimano Altus. Then yung rear derailleur
is also Altus. Tapos yung cogs niya is Shimano CG HG200 by 11 by 36. Then yung crankset niya is Shimano non-series na square tapered 36T by 22. Yan, 2 by siya. Ayan. Then yung brake set nga niya, nabanggit ko kanina, is Shimano MT200. Yung hubs niya is Shimano TX 505. Tapos yung rotors niya 160mm. Ayan, center lock. Tapos quick release yung frame. Ayan. Rims is from Pivot also, XD180. Ayun, sama ko na rin dun sa bike check natin yung mga accessories na gamit ko, no. Ito tong handlebar bag, which is from Cycle Design, and 3-in-1 siya actually. Handlebar bag na siya in front, and then meron na siyang stem bag sa likod, saka mini pouch. Ayun. So malaking bagay siya para sa akin na mahilig sa long ride sa touring. Ayun. Tapos yung fenders na gamit ko, actually marami nagtatanong sa akin ito saan ko daw ba nabili. Ayan. Nabili ko siya sa Shopee. Nabubulol ako. Ayan, nabili ko sa Shopee. Ayun. Ang alam ko 1K ang bili ko dito. 1,000 pesos. Hanapin ko yung link, then lagay ko sa baba. Check nyo na lang din. Ayun, may sizes tong fenders na to. Etong fender na gamit ko is built for 29er. Then yung carrier, sa Shopee ko rin siya nabili. Ayun. Tapos quick release to actually. Tapos clamp type. Pero ang ginawa ko dito, diniskartehan ko siya, nag-improvise ako para maikas ako siya dito sa may mount. Ayan, para hindi siya nakakapit dito like the usual nung pagka binili nyo tong carrier, para hindi masisira yung hindi magkaroon ng mga paint chips. So ayun, yun yung quick bike check natin kay Harvey. Sana nagustuhan niyo yung video. Oh, bago nga pala lahat, shout out dun sa mga, eto medyo madami sa ating mga kalakbay, kay Edward Escuro, kay JR Gomba, kay Uno Bolero, kay Karen Tercio, kay Don Ferrer, kay John Angelo Munoz, Sid Outdoors, TTC Company, Takbong Banayad, and CBC, Cavite Bike Club. Yon, shoutout sa inyo mga master, mga kalakbay. And also sa Team La Mierda, kay Marlo Bonagua, kay Vince Febrero, kay Vince Manjares, kay Thea Argel Barcelos, kay Lulimbo, kay Lia Diaz, and kay Leal Suarez. Maraming salamat po sa suporta mga kalakbay, saka sa Team La Mierda. Yon, wag po sana kayo mananawa. O nga po pala, lalo na dito sa mga bago pa sa channel, no? Wag po nating kalimutan mag-like, comment, subscribe, and share na rin po. Maraming salamat po. Napakalaking tulong na po para dito sa munting channel natin. Ayun. Shoutout din syempre sa misis ko, kay Marie. I love you so much. Sa mga anak namin, kay Daring, kay Donna, kay Bash, kay Iya, and Gia and JC. I love you so much. Ingat kayo parate. Ayun. Again, this is your Kuya Jed. Jed BTV. Ayun. And you've just watched The La Mierda Chronicles. Stay safe
and God bless us all. Thank you.